Papunta na ako ng Rosales para i-meet si Beshika Vlogs. Ayan naman guys, bakbakan agad, iniwan agad ako. Grabe! Iniwan kami! Ayun, daming nag-aabang. Hey, vloggers, oh. Right, ito pa. Anong channel mo? Beshika Vlogs. Oh, naririnig nyo. Lakas mo. Ha? Lakas mo. Beshika Vlogs. Alright, ikaw. Raider Prince po from Pangasinan. Alright, ang mga vlogger na kasama natin sila yung kaninang dalawa. Opo. Thank you po. Good morning sa inyo guys. Ang ganda na naman ng araw para mag-rides. Ngayon, nandito ako sa Malasiki. Yan, papunta na ako ng Rosales para i-meet si Beshika Vlogs. Wow! Yan, so pasensya na Paps kung na-late ako kasi nag-weld pa tong motor ko. Oh, hell no! Buti bumalik, sana wag na maulit. Ang problema pa to eh. Punta na ako dyan Paps. Yan, mag-meet kami ni Beshika Vlog sa SM Rosales. Then, alam nyo naman siguro kung saan na kami pupunta. Nandiyan na sa Tidal. Yan, pupunta kami sa SM Tarlac. Wow! Yan, kasi pupunta doon ng 1 PM si Red for Speed. Yeah! Late na tayo kaya bakbakin na natin to. Oh, hell no! Pasensya na sa'yo talaga, Paps Beshika. Pupunta na ako dyan. Huwag na sana mag-weld tong motor ko, please. Sobrang sa bagbak kanina eh. Nag-weld, ayaw na bumalik yung rev. Naka full rev diretso. Siguro naipit lang. Kaya ganun, buti bumalik din.
So biglaan lang din to. Kasi si Beshika Vlogs, shinare niya yung post ni Read for Speed. Yan, ito. Yan yung post ni Reed na pupunta daw siya ng SM Tarlac ng 1 PM. So hindi sana ako makakasama kasi wala akong budget. What the fuck? Wala akong pera. Panggas lang meron ako. Oh, hell no. Nagra-rides ng panggas lang ang dala. What? What the fuck? So nakakainggit kaya yun, chinat ko na lang si Beshika Vlogs. So parang lugi ako sa kanya, naka RC 200 siya. Hell no. Baka iwan ako nun sa daan. Oops! Sus! Sarap ng daan dito. Kaya ako makapagsalita. Enjoy na enjoy sa daan. Nakakatakot mag top speed, baka mag wild ulit. Oh, hell no. Baka di na bumalik yung rev niya. Nakakatakot. Really, nigga? Parang naiipit sa sagadan Baka mag full rev ulit. Baka di na bumalik yung rev niya.
Di ko na lang siya ipo-full rev. So sayang nga pala, wala si Pops Rev Motovlog tsaka si Chris Roms Motovlogs. Si Rev Motovlogs kasi nasa Manila siya ngayon. Then si Chris Roms Motovlogs nasa ewan, Baguio ata. Wow! Yan, so sayang hindi sila makakasama ngayon. Kaya si Beshika Vlogs muna yung kasama ko ngayon. Mahirap mag full rev. So update ko na lang kayo ulit mamaya guys pag nandun na ako sa may SM Rosales, pagkasama ko na si Beshika Vlogs. So balikan ko na lang kayo guys. A few inches later. Ayan naman guys, magbahakan agad, iniwan agad ako. Nagre-record ako. Hindi ko kasi makita kung nagre-record ako eh. What? Bahala na. What the fuck? Grabe talaga yung RC200. Oh. Grabe pa yung tambod nyo. Ewan kung naririnig nyo ba ako dito. Grabe ang lakas. Wow! Downshift bitching nga pala yung kasama ko. Downshift bitching na downshift bitching eh. Mga batang pasaway! Hindi ko na naririnig yung sarili ko dito eh. What? What the fuck? Binging-bingin na ako.
A few moments later. Ayan guys, so nandito na kami sa SM. Nakalagpas na kami. Then nakita na rin namin yung shop na tinutukoy ni Reed. So imimit pala namin si Reed. Wow! Then sabay na kami pupunta doon. Kasi nakausap na ni Basic Vlog si Reed kagabi. So, imimit namin si Reed, tsaka sabay na kami pupunta doon sa shop. Ayos! Gusto ko na makita si Reed, tsaka yung G1000 niya. Wow! Bilis namin. Bilis ng biyahe namin. Grabe. Rosales hanggang dito, walang isang oras. Wow! So, update ko na lang ulit kayo mamaya, guys. One eternity later. Yan, so kakatapos lang namin kumain ni Beshika Vlogs. Hintay na namin si Reed. Nilapag mo pa dito? Oo, dito na dala doon. Oo nga no, nandito ata. Naiiwan niya yung bag niya. Yung bag, tayo na. Naiiwan yung bag. Buti andun pa. Kumain sa Jollibee, pero naiiwan sa McDo yung bag. Kumain sa Jollibee pero naiwan sa McDo yung bag. Kasi dito sana kami kakain kanina guys sa McDo, kaso ang daming tao. Eh nalapag niya pala yung bag niya doon. Makain tayo ng McDo ay ng Jollibee pero yung bag nasa Hintayin na natin yung maingay na G1000. Kaya malayo pa, marinig ka namin yun. Kaya nga, malayo pa lang yun, alam na natin. Banda doon kaya? Doon na lang. Doon kaya? Para kita niya tayo, no? Dito na lang. So dito na lang namin siya hintayin guys. Malalaman naman namin kung andyan na siya. So update ko na lang ulit kayo mamaya guys.
12 seconds later. Grabe si Rin, guys! Kasama namin si Rin, guys! Ayun siya, naka-G1000! Wow! Hindi na ako nakapag-gloves, sobrang excited, grabe! Record ba ako? Oh, record! Grabe oh! Grabe, ang lakas! Wow! Need for speed! Grabe! Oh my God! Grabe! Iniwan kami! Grabe! Ang lakas! Oh my God, nakita ko na yung idol ko! Nakaka-excite! Grabe! Reed! Grabe, wala akong masabi kanina guys nung na-meet ko siya. Grabe. Hindi ko alam sasabihin ko. So, naka-vlog ata siya kasi nagre-record yung camera niya. Sigurado kasama kami sa vlog niya. Wait, ayun na. Grabe, umuungol yung Z1000 niya. Gloves muna ako guys. Hindi ako nakapag-gloves kanina eh. Grabe. Grabe pala yung feeling pag na-meet mo na yung idol mo. Kakagulat naman yun.
Ayos. Opo. Bumomba tayo. Bumomba daw tayo, guys. Bomba din daw kami pagdating doon. Ito naman tayo, ang daming nag-aabang. Ay, Box. Grabe, ang daming nag-aabang sa kanya. Kaya tumahan tayo dito kanina. Wala kang naman mo. Buti na lang, nag-abang na tayo eh. Grabe no, kanina wala pang tao dito eh no. Saan? Dito si ano no? Dito Hashtag 36 no? Kaya nga eh. Saan pang bata ng Pangasinan no? Atay. Bumog ka silid. Kaya nga, dinog. Buti tayo, solo kanina eh. Sarto pesa natin, sabi ko sa'yo eh. Kaya nga eh. Alam ko, pagkakamal ako daw ito. Nandito na si Down Chief. Yun na lang talaga, hinintayin na natin siya doon, nakapagpa-picture na tayo eh. Grabe. Ang dami. Yeah! More speed, yeah! Picture nga ako sa motor ni ano, Reed. Tulutun. A few moments later. Oh, next time ulit ha. Pa-picture po kami, Kuya Reed. Ha? Sa kabila. Kayo eh. Sa kabila. Kabila. Wait lang, wait lang. Thank you. Hey, vloggers oh. Right. Anong channel mo? Jessica Vlog. Oh, naririnig nyo. Lakas mo. Ha? Lakas mo. Jessica Vlog. Right, ikaw. Raider Prince po from Pangasinan. Alright, ang mga vlogger na kasama natin sila yung kaninang dalawa. Opo. Thank you po. Sinubo ko na eh.
Yan, so pauwi na kami ni Beshika Vlogs. Yan, so grabe ang daming tao doon, ang init. Useless yung aircon doon. So, sobrang dami ng tao, grabe. Parang artista si Reed eh. Talagang inabangan. So, sa wakas, na-meet ko na yung isa sa mga idol ko na motovlogger. Gas. Grabe talaga, Reed 4 speed talaga. Grabe yung motor niya. Grabe, nung na-meet ko talaga siya, wala akong masabi. Parang na-shock ako. Hindi ako makapagsalita. Buti nga, nakapag-selfie pa ako eh. Pati yung sticker, nakalimutan na namin. Namuntikan na kaming naubusan. Yan, so maraming salamat ulit kay Kuya Reed. Oh, grabe, idol ko talaga siya eh. Kaya talagang pinuntan pa namin siya dito sa Tarlac, kahit from Pangasinan pa kami. So, dito ko natatapusin tong vlog na to, guys. Yan, sana nag-enjoy kayo. And then, salamat din kay Kuya Reed. Maraming salamat sa panonood, guys. Maraming salamat sa suporta. Then, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, subscribe na kayo. Then, i-ring nyo na rin yung bell para updated kayo lagi sa mga susunod na vlog ko. Like this video kung nagustuhan nyo. Then, leave a comment. Yan, so maraming salamat ulit sa panonood. Thanks as always, guys. Peace.